Marilao. Marilao ano? Bulacan? Bulacan. Sige. Ilang mong gagamit na tumingin sa'yo? Bali, dalawa na po. Sa online at saka sa actual. Sa online. Isa lang sinabi. Opo. Pangalan? Francisco. Pikit. Time team. Focus. Ilang taon? 53. Titingnan natin dito sa papel. Kasi doon pa lang sa kami, nasasaktan ka na eh. Diba? Opo. Yan o. Nasasaktan ka na o. Dapat yan, hindi ka nasasaktan. Sa pangalan ko mahat ng anak, Sweet Santo, ano, pikit. Concentrate lang, pikit lang natural. Ama namin sumasalangit ka sa Martin na ngayon, kumapasa kami na yung sindi na loob dito. Ilang taon mo na pala sakit dyan? Ano na, simula ito, ano eh. Nag-Saudi ako, 2018. 2018 pa. Pikit. 2018 na ito. Sa doktor, mapating ka na. Oo, nagpatingin ako, wala namang ano sa doktor. Wala na makita, sige na. Ano sabi ng magagamot? Kinukulang ka daw? Opo. Huwag mo sa isipin yung kinukulang ka ng ano ha, tanggalin mo muna sa isip yun ha. Opo, opo. I-focus mo yung isip mo, humingi ka ng kapatawaran sa Diyos. Pikit lang, pikit lang. Amen. Natural ang pikit sa pangalan ng Kristo. Amen. Ay! Sa pangalan ng sa pangalan ng Kristo. Amen. Amen. Sakit. Linis. Anong pangalan mo? Francisco. O, diba? Sabi ko, hindi ka kinukulang eh. Last. Sige. Sakit. Linisin mo yung katawan ng Diyos. Hahanapin ko kung sino nagdarasal sa'yo, may nagdarasal ba? Alisin mo na yung nasa isip mong kinukulang ka ng kaibigan mo. Opo, opo. Huwag mong ipapasok siya dahil hindi ka naman kinukulang. Opo. Tanggalin mo lang yan. Tao lang yan. Hahanapin ko pa kung ito ba yung binukulungan ka o may nagpakain sa'yo ng dasal. O. Wala pa. Wala pa sa akin nakakaya na kinukulang ka. Aray! Sakit. Ay. Ito to, mainit to masakit. Masakit! Aray, mainit na masakit. Mainit to masakit. Opo. O ito. Masakit. Oo. Mainit din, mainit. Mainit. Oo. O, wala na. Nakita ko na siya. Sige, tanggal. Aray! Bulong lang to. May bumubulong lang sa kanya. Di pa siya kinukulang ito, bulong lang ito. Kung kinukulang ka dapat na wala ka ng malay sa sobrang ipit na ginawa sa'yo. Ito hindi ito nakaipit, nakapatong lang sa papel. Oh. Hindi siya kinukulang. Sakit spiritual. Kilala mo si Kristo? Opo. Anong pangalan mo? Francisco. Babae ka lalaki? Lalaki. Anong pangalan sa mo? Jocelyn. Ilan anak mo? Dalawa. O, anong pangalan anak mo? Asian lenses. O, lahat na sagot niya, di ba? O, hindi siya kinukulam. Hindi ka tulad yung nauna kanina sa kanya. Matali lang itong sakit niya. So mo pa yung agimat mo sa, nasasaktan kita, dapat hindi ka nasasaktan. Walang kwenta yung agimat ko. Dapat hindi ka tinatablan. Kung kinukulam ka, matagal ka ng pumayat. Tingnan mo yung mukha niya, nagbabago na yung asawa mo. Titigan mo yung mukha niya. O, di ba? Yan tingin mo sa kanya. Mga liwanag sa kanya mukha. Ano parang dami sa katawan mo? Gumagang bumibigat. Gumagaan, masakit pa rin. Natural lang sumakit yan. Huwag mo intindihin yan dahil wala pa, hindi pa naubos. Ano pakiramdam mo sa katawan mo? Gumagang bumibigat. Gumagaan. Sige, kalasin mo ng lahat. Lahat na lumalabas ng init at sakit sa katawan mo. Saan ba lumalabas yung init? Saan lumalabas yung init at saka yung malagkit sa katawan mo? Ito sa balat. Okay, tapon mo ng itapon sa lupa. Humingi ng kapatawaran, manalangin. Wala to, hindi ka kinukulam. Sakit spiritual to. Mga usog at bulong lang ito. Matindi lang galit lang sa'yo. Mga nausog ka lang. Hindi ka kinukulam. Pakicheck nga magnetiko kung dati kinukulam siya. Pakirespa na rin ng mabilis. Maraming salamat sa inyo mga kilang Diyos. Maraming salamat. Amin. Bye-bye. Wala talaga, oh.
Dala lang yan ng mga ano. Hindi siya kinukulam. Nasasagot niya yung tanong ko kasi kung kinukulam yan, hindi pwede niya sabihin kilala niya si Kristo. Tanong yung pangalan niya. Tanong yung pangalan ng asawa niya, pangalan ng anak niya. Alam mo yung makukulam, lahat alam niya. Tanggal na tanggal. Linis spiritual lang to, sakit spiritual. Hindi ka kinukulam. Na-inborn na sa utak mo. Walang kumukulam sa'yo. Kahit dati, hindi nasasagot ng kapangyarihan ko. Wala. Magpatawad ka na. Magpatawad ka sa mga taong na pag-isipan at sinabi na kinukulam ka. Mamaya, malis lang yan gumaling. Kasama na alignment yan eh. Alignment natin yan mamaya. Saglit lang yan. Itong paglilinis mo nga, 10 minutes lang ito eh. Sakit spiritual lang to. Araw-araw ka nagdarasal, tapos kita mo hindi pa rin nawawala yung sakit mo. Araw-araw ka binigyan ka ng dasal na Latin, hindi mo alam kung ano yung sabihin. Dalawang beses. Walang kwenta yung dasal na binigay sa'yo. Marami pa yan, oh. Siguro mga 20 minutes ka magkakalas yan. Sa sakit mo nga lang, 20 minutes na eh. Naipon. Pag nagbigay ng dasal, dadasal ka pa rin ng Ama namin. Sumasampalataya ka, yung dasal, nagmumula sa iyong katawan lupa. Ano lumalabas sa katawan mo? Malagkit, mainit. Malagkit. Tapon mo ng tapon. Banggitin si Kristo, humingi ng kapatawaran. Panginoon Kristo, Jesus Nazareno, sa isip mo lang. Ako si magpakilala ka sa pangalan mo, tapos ako'y nananalig at sumasampalataya. Patawarin mo ako sa aking mga nagagawang kasalanan, sa isip, sa salita, sa gawa. Patawarin din ako ng mga taong nagawa ko ng pag-aakisip, ng aking pag-iisip na masama sa kanila. Sana'y mapatawad nila din ako. Kung ano man nagawa ko kasalanan sa aking kapwa-tao, ay humingi ako ng kapatawaran, sabi mo sa Diyos. Tapos, sana'y mapatawad din nila ako at mapatawarin ko rin sila. Babae nagdarasal sa'yo, bulong lang to, bulong. Binubulungan ka lang sa dasal. Sakit spiritual lang to. Wala, hindi ka kinukulam. Kita mo, minto na yung papel, wala na sakit, di ba? Konti. Konting-konti na lang, oh. Ano parang mo sa sarili mo? Gumagaan. Oh, 7 minutes and 50 seconds na tayo. Iba kanina. Iba kanina, malaking pagbabago niya. Madali lang ito sa kasama mo. Alisin niya lang inisip na kinukulam siya. Tapos na. Munti kang bangga kanina. Sakit spiritual lang to. Yung mga sakit spiritual, hindi may iwasan niya sa tao. Yung mga basher, parang ganyan. Gabi pa lang ako. Nagising ako alauna. Hindi Sige, na nakatulog. focus mo muna yan sa panalangin ng isip mo. Kapag nagsasalita lang ako, nanalangin ng isip ko. Parang ano lang to, yung mga tao nagagalit sa'yo, nainggit lang. Kung ano-anong pinagsasabi niya sa'yo, ay si ganito, si ganyan, si ganon, si ganon, ganon, wala lang yun. Walang kakwenta-kwenta to kalaban natin. Latak lang to, baga, alikabok lang to. Nawala ka sa akin. Kita mo, amin. O, nawala na, oh. Kunti na. O, gatitik na lang. Lahat inisin hanggang tuhod. Walang ititira. Sabi ko sa'yo, hindi nga tayo inabot ng 10 minuto dito sa paglilinis mo eh. Ano paramdam mo? Init. O, lumalabas na lahat ng init na sakit mo, no? Yung dasal mo, walang kwenta. Araw-araw ka nagdarasal, tinablang ka pa rin. Ilang taon mo na bang hinahawakan yung agimat mo? Ano po lang, wala pang isang taon yata. Kahit na, ang tagal mo nag-araw-araw ka nagdarasal, kahit 1 buwan, 2 buwan, hindi pa rin tumalab. May dahilan kung bakit ka tinatablan. Umasa ka kasi sa agimat, hindi ka umasa sa aking ama. Yun ang pagkakamali mo. Hindi ka umasa sa aking ama, ang aking ama ay nasa puso mo. Hindi mo ako napapansin. Ako lang yata nagagamot sa Facebook page na walang suot-suot ng mga agimat. Meron akong agimat, hindi ako nasuot eh. Maasa ako sa pananampalataya at pananalig. Sige, tanggal na tanggal. Wala na to, konti na lang to. Tawa pa lang. Kaya mo ako, Panginoong Jesus. Panginoong Jesus. Amang Nazareno. Amang Nazareno. Ako po si Ako po si Francisco. nananalig ako at sumasampalataya sa iyo. Palakasin mo ang aking loob Palakasin mo ako. at pananalig at pananampalataya.
Alisin mo ang takot sa aking isip at puso. Patawarin mo ko sa aking mga nagagawang kasalanan, sa isip, sa salita at sa gawa. Kayong una at maghari sa aking buhay. At pinapatawad ko na ang mga taong nagdarasal sa akin sa pangalan mo, Heso Kristo. Ikaw ang Diyos at totoo at buhay. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo. Amen. Huwag kayong didilat. Sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo, masamang espiritu, tinatanggalan ko ng bisa ang lahat sino na nagdarasal bumubulo sa loob ng katawan ng pag-aari ng aking Ama. Inuutusan kita bilang alipin ng aking Ama. Amen. Ama Jesus, Amang Nazareno, kami ang iyong mga anak. Ilayo kami sa panganib at masamang espiritu. Binigyan mo ko ng kapangyarihan, kaya kayo puno muna sa kanyang buhay. Amen. Ama Jesus, Amang Nazareno, bigyan mo ko ng kapangyarihan na makapagpagaling ng kanyang karamdaman. Salamat po sa pinagulog mo sa akin. Amen. Luwalhati sa Anak at Espiritu Santo, maging payapa ka sa pangalan ng Heso Kristo, Jesus Nazareno. Amen. Didilat na mata. Anong paramdam? Inom ng tubig. Hindi nga na malalim. Ito na yung face mask mo. Inumin mo muna yung tubig. Tama na. Tapos sabihin mo in Jesus' name. In Jesus' name. 3 beses. In Jesus' name. Amen. Amen. Pagpagampa. Tumayo ka na, walang alindangan. Tingnan mo kung anong pinagbago. Lakad. Tingnan natin. Sige, lumakad ka ng natural hanggang doon. Anong pinagkaiba? Magaan. Magang na. Kanina. Tingnan ng bangga. Okay na. Tingnan mo yung daliri mo, umupo ka rito. Hindi ko maintindihan kasi sabi ko. Hindi, tingnan mo para maniwala ka muna. Yung face mask mo, hawakan mo muna, ilagay mo muna dyan. Tingnan mo yung daliri mo. Ikaw sumukat. Straight mo maigi. Ano? Pantay na. Pantay na, di ba? Kanina yung kanan ang haba eh. Okay na. Salamat sa Diyos. Madali lang yan, ibabalance ko. 2018 mo pa sakit yan, di ba? Oo, 2018 na. Anong pangalan mo? Francisco. Taga saan ka? Marilao. Salamat din sa mga naggamot sa'yo. Hindi mo alam yung dasal na dinadasal mo. Sa tagal mo nagdarasal, marami kang agiman sa katawan, hindi ka pa tinatablang ka pa. May mali doon sa tinuro sa'yo. Amen. Maraming salamat. Okay na ba talaga? Magaan. Magaan na. Salamat sa Diyos.